A day in my life kapag wala akong trabaho. Ganito ako dito. Hi mga kanayon, for today's video, ginawa ko tong video na to para sa asawa ko na kung saan mga kanayon ang bukang bibig niya ay wala akong kwenta, na wala akong ginagawa dito sa bahay, na wala akong ambag. Ginawa ko tong video na to mga kanayon para maipakita ko sa kanya na marami akong ginagawa kapag day off ko. Kunan na nga yan mga kanayon yung maglinis ng bahay. Hindi na nga ako mga kanayon nagsasalita kapag nagsasalita siya. Ang hirap nga mga kanayon, may kasamang mabunganga, nakakairita, nakaka-bad trip sa araw-araw mga kanayon. Kaya ginawa ko tong video na to mga kanayon para ipakita sa inyo kung ano yung ginagawa ko dito sa bahay pag day off ko mga kanayon. Hindi lang yung pagbablog yung inaatupag ko, hindi. Paglilinis ng bahay at pag-aalaga ng bata. Pasensya na nga mga kanayon, hindi pa tapos yung bahay namin. Pangit mga kanayon, tignan nyo naman yung nasa taas. Last na sahod ko nga mga kanayon dito sa Facebook, pinampaayos ko nga mga kanayon ng bintana namin, pinto at yung sasahig namin. Kaya mga kanayon, maraming salamat sa mga walang sawang pagtangkilik sa aking vlog. Ito ng mga kanayon pinaghihirapan kong pagbablog. Kaya mga kanayon sa pag-share, pag-react at mag-comment dito sa mga videos ko mga kanayon, malaking tulong na yun. Sobrang dami kong ang lalaban mga kanayon. Buti na nga lang mga kanayon, meron na kaming washing machine na habang naglalaba ako, umiikot yung washing machine, naguhugas na din ako ng pinggan mga kanayon at nag-iigib. Kasi yung time mga kanayon, importante yan. Pagkatapos ko nga mag-igib dyan mga kanayon, nag-igib na din ako ng inumin namin. Nung wala pa nga kaming washing machine mga kanayon, nagmamano-mano ako maglaba dyan. Kaya malaking tulong mga kanayon na meron kaming washing machine. Hindi na ako nahihirapan mga kanayon maglaba. Inuna ko na nga mga kanayon yung mga damit namin at syempre yung uniform ko. Hinuli ko na nga mga kanayon yung mga kumot namin, mga punda at yung bedsheet namin mga kanayon. Ang lagi ko nga ginagamit dito sa pag-washing namin is Tide. Ito na nga mga kanayon yung hugasin namin. Sobrang dami. Kaya hugasan ko muna yung mga kanayon bago ko magpanlaw. Nag-timelapse na nga din ako mga kanayon para mabilis yung video. Ang gamit ko nga mga kanayon sa paghugas ng plato mga kanayon is yung surf. Gustong gusto ko nga pinangsasabon yung surf powder mga kanayon kasi mabula. Ang mahal-mahal kasi ng Joy mga kanayon kaya hindi ko afford. Nakasanayan ko na nga din mga kanayon gumamit ng surf powder para sa paghugas ng plato namin mga kanayon. Kaya nababad trip ako mga kanayon kapag bukang bibig ng asawa ko lagi is wala akong ambag. Hindi ko na nga siya itatag mga kanayon. Sana makita niya to at sana makita niya din yung sakripisyo ko na ginagawa ko dito. Hindi lang niya kasi makikita yung mga ginagawa ko dito sa bahay. Kaya mga kanayon, nakaka-bad trip lang. Lalong-lalo na kapag sinasabihan ka ng wala kang ambag, tamad ka, wala kang kwenta. Di ba mga kanayon, nakakaputang ina. Pinaarawan ko na nga ito mga kanayon yung foam namin para maalis yung kati-kati mga kanayon. Nagpahinga lang ako mga kanayon saglit para tuloy-tuloy na yung trabaho ko. Magbabanlaw na nga din ako dyan mga kanayon para mamaya magre-ready na ako ng ulam ni Stacy. Pagkain niya, pang lunch. At doon na din ako kakain sa school mga kanayon. Dahil nga mga kanayon may reading program sila. Ang mahirap lang labahan dito mga kanayon, yung bedsheet namin sobrang kapal. Kapal ng pagmumuka. Isa lang mga kanayon yung sampayan namin kaya dito ako nagsampay sa tita ko. Maalikabok nga lang dito mga kanayon pero okay na. Binaldean ko na nga lang dito mga kanayon para hindi masyadong maalikabok. Mabilis nga lang matuyo yan mga kanayon kasi sobrang init ngayon. Medyo makalat nga lang din dito sa likod ng bahay namin mga kanayon at iisa lang yung sampayan namin. Mabilis lang din matutuyo yan mga kanayon kasi sobrang init ngayon. Ang init-init na nga ng panahon ngayon mga kanayon. Kaya mamayang alas 12 o alauna, tuyo na yan mga kanayon. At dito sa lugar namin mahangin kaya mabilis lang matuyo yung mga damit. Lalo na mainit yung panahon ngayon mga kanayon. Likod ng bahay nga namin mga kanayon is bukid na. Ay mga kanayon, pupunta na ako sa school. Hahatidan ko na si Stacy ng lunch, pang lunch niya. At doon na din ako kakain guys. Kaya, yan. May siomay. Tapos bibili na din ako doon ng ulam mga kanayon. Dahil maraming nagtitindang ulam doon sa school. Okay? Dito nga mga kanayon sa tapat ng school na yung nagtitinda ng fried chicken. Mura nga lang yan mga kanayon. 20 pesos lang. Kaya dalawa na yung binili ko mga kanayon. Tig-isa kami ni Stacy. Dito na nga ako mga kanayon sa school. Ayan. Sarado pa yung maya-maya papasok na tayo guys. Naabutan ko nga mga kanayon yung mga magulang dito na magsusundo ng kanilang mga anak sa kinder. Nakiburaat pa nga ako ng mani na dala nila. Tinanong ko nga mga kanayon sa kanila kung maniyutan
Hindi ko na din na videoan yung pagbigay ko ng ulam kay Stacy mga kanayon kasi gutom na. Nakalimutan ko na nga din mga kanayon. So hanggang dito na nga lang mga kanayon. Don't forget to follow, like, and share. Maraming salamat.